Ay. As Sir V or ako? As Sir V na lang. Gawa tayo na. Picture po kasama yung ano. Si Sir V. Flat yung bibig. Kasi hindi marunong umiti. Sa totoong pirma ko, laging may smile. Pero kay Sir V, ganun lang. Sir V. Open niyo po yung... Ha! Eto, hindi ko na ito kilala. Tagal na nito. Siguro, mga, kung hindi ako nagkakamali, mga 18 or 19 ako sa picture na to. Panahon pa yan ng That Entertainment. Dito din sa GMA. Siyempre. And, siguro a lot of people would say parang one of the highest points in our career was when we were in That Entertainment. So, aliw lang. It's good to see. Minsan yung mga anak ko, ito yung mga hinahanap nilang videos. And ito yung mga marami silang tanong. Kasi hindi ako pala kwento sa pamilya ko tungkol sa mga ginawa ko before. Eh. So, in fact, yung first two of our children, malaki na sila nung malaman nilang artista pala ako. Nakikita nila akong umaalis ng bahay, nadidream nilang gali akong trabaho. Hindi sila masyadong exposed sa television. May oras ang TV nila dahil nag-aaral sila. And that's the way I used to run the house. So, minsan, may kasama kami ibang families. We just came from an outing. Tapos, kumain kami sa isang restaurant. May isang grupo ng family na nagsa-celebrate. Tapos, nagpa-picture sila. So, yung anak ng isang kaibigan ko, sabi niya ganun, "Oh, why are they taking pictures with Tito Nick? Is he famous?" Sabi niya ganyan. Tapos, yung kaibigan ko, sabi niya, "Hindi mo ba alam? Tito Nick mo is a famous actor." Ganyan-ganyan. So, dali ng mga anak ko, sabi lang nila, "Pa, ano yun? Ganun ka kasikat dati." So, sabi ko, sabi nila. Tapos, naglabasa na yung mga tablet nila. Bigla silang nag-search ng pangalan ko and nakita nila yung mga YouTube videos. Tapos, doon na nagsimula yung paghahanap nila ng mga lumang pelikula, ng mga lumang videos namin, ganun. And it's just fun. It's fun kasi I've always been proud of who I am as a person, without pride. Proud lang na nakapagtrabaho ako, na I was given that blessing early on. Pero nakakatuwa isipin na yung mga anak mo, yung mga anak ng mga kaibigan mo, na nakilala ka hindi bilang artista, kundi bilang totoong tao, na nagiging proud sila na nakikilala nila kung ano ka at sino ka in your youth. And that it's just very fulfilling in a way na makitang proud yung mga anak mo sa'yo. Na naaaliw sila na yun yung itsura mo dati, na yun yung mga ginagawa mo dati. Tapos, minsan ngayon, yung mga anak ko, konti lang yung anak ko, 6 lang yung anak ko. Ngayon, yung mga anak ko, pagka nakakapanood sila ng mga bagong palabas, katulad ng Maka, nakakatuwa na proud pa rin sila na nagagawa ko pa rin yung isang bagay na mahal ko. Tsaka nakakatulong din sa kanila in a way. So, thank you for this.